Sa isang maliit na baryo, may mag-asawa na matanda na ngulit puno ng pagmamahalan. Si Lola Belen at si Lolo Renato. Tuwing umaga, sabay silang gumigising. Ang una nilang ritual ay ang magluto ng lugaw. Habang hinihiba ni Lola Belen ang luya, si Lolo Renato naman ay pinapainit ang tubig sa kaldero. May mga ngiti silang ipinagpapalit, maliit na halik sa noo at tawanan sa bawat patak ng tubig na tumatama sa sahig. Ang simpleng lugaw ay hindi lang pagkain. Ito'y simbolo ng kanilang buhay na magkasama, payapa at buo. Habang lumalakas ang araw, sabay silang humahawak ng kutsara at tinitimpla ang lugaw. Ang tunog ng paghalo sa kaldero ay parang musika sa katahimikan ng baryo. Kahit matanda na sila, ang kanilang kasiyahan ay hindi naglalaho at bawat hapunan ay may halong tawanan at lambing. Lumipas ang mga taon at ang maliit na bahay ni na Lola Belen at Lolo Renato ay naging tahimik na saksi ng maraming alaala. Ang mga dingding, bagaman luma at medyo may bitak, ay puno ng kwento. Mga litrato ng kanilang kabataan, mga resibong na luma at ilang luman laruan na naiwan ng mga apo na matagal nang lumisan sa baryo. Si Lolo Renato, na dating masigla at palaging nagbabantay sa bukid, ngayoy madalas nakaupo sa beranda. Hawak-hawak niya ang kanyang lumang sombrero, pinagmamasdan ang mga palay na unti-unting hinahaplos ng hangin. Ang kanyang mga mata, bagaman matamlay, ay naglilihim ng mga kwento ng nakaraan, mga araw ng hirap, tawanan at pagmamahalan. Si Lola Belen naman ay abala pa rin sa pagluluto ng lugaw. Ang kanyang kamay ay maingat sa bawat hakbang. Ngunit kahit abala, makikita ang pagbabago sa kanyang mga kilos. Mas mabagal, mas maingat. Tila bawat galaw ay may bigat ng taon na lumipas. May ngiti pa rin siya, ngunit iba na ang tono nito. Hindi na kasing dali ng dati. May halo ng pag-iingat at tahimik na pag-aalala. Isang hapon, habang pinapainit ni Lola Belen ang tubig sa maliit na palanggana, napansin niya ang kakaibang katahimikan sa paligid. Ang hangin na dati maingay sa pagdausdos ng mga dahon, ngayon ay tila humihinga ng mabagal. Ang mga ibon sa bubong na dati sabay-sabay kumakanta tuwing dapit hapon ay tahimik, tila nagmamasid sa kanila mula sa mataas. Hindi siya natakot, ngunit may kakaibang pakiramdam. Parang may unti-unting pagbabago sa kanilang mundo. Isang bagay na hindi pa niya maipaliwanag. Habang tinitignan niya ang kalawakan ng bukid, nakaramdam si Lola Belen ng kakaibang pananabik at pangungulila ng sabay. Naalala niya ang mga unang taon nila ni Lolo Renato sa baryo, ang kanilang mga pangarap at ang halakhak ng mga apo sa ilalim ng araw. Ngunit ang ngayon, ang katahimikan, ang mabagal na pag-ikot ng oras at ang biglaang pagtigil ng mga tunog sa paligid ay nagpapaalala na kahit gaano man katahimik ang buhay, may mga pagbabago na dumarating nang hindi mo inaasahan. Isang mahinang umaga ang dumating, walang ingay, walang babala. Ang araw ay sumilip na parang karaniwan lang, ngunit sa loob ng lumang bahay, may isang katahimikang hindi na mababawi. Tahimik na namaalam si Lolo Renato, parang hangin na dahan-dahang umalis ng walang paalam. Walang sigaw, walang gulo. Tanging ang oras lamang ang nakapansin na may kulang na. Naiwan si Lola Belen sa bahay na minsang puno ng tawanan. Ngayon, bawat sulok ay tila masikip sa alaala. Ang upuang kaharap ng mesa, bakante. Ang pinggang palagi nilang pinaghahatian, nakatabi na lamang. Ang kawaling dati sabay nilang hinahawakan tuwing magluluto ng lugaw, tila mas mabigat kaysa dati. Umupo si Lola Belen sa beranda, tahimik na nakatanaw sa bukid.
Ang mga palay ay gumagalaw pa rin sa hangin, parang walang nagbago. Ngulit sa kanya, tila huminto ang oras. May kaldero sa kusina, may lugaw, mainit pa, ngulit walang kasama. Dati, sabay silang kakain, magkukwentuhan, magtatawanan kahit simpleng araw lang. Ngayon, ang kutsara ay nakahiga lamang sa gilid ng mesa, hindi ginagalaw. Ang init ng lugaw ay dahan-dahang nawawala, kasabay ng init sa kanyang dibdib. Mula noon, unti-unti siyang umiwas sa mga tao. Hindi na siya tumatawag sa mga bata, hindi na siya nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Kapag may dumaraan, siya'y tumatango na lamang. Walang ngiti, walang salita. Ang dating mabait at masayahing si Lola Belen ay napalitan ng isang babaeng tahimik at palaging nakatanaw sa malayo. Tuwing hahalo siya ng bigas sa kaldero, humihinto ang kanyang kamay. May bumabalik na alaala, ang boses ni Lolo Renato, ang paraan ng kanyang pagtawa, ang mga simpleng payo na dati paulit-ulit niyang naririnig. Ang bawat halo ng kutsara ay tila humahalo rin sa kanyang dibdib. Isang araw, may batang dumaan sa harap ng bahay ni Lola Belen. Tahimik ang bata at halata ang gutom sa kanyang mata. Sa una, nag-alinlangan si Lola Belen. Matagal na siyang hindi nakikitungo sa mga bata at ang kanyang puso ay tila natakot na muling masaktan. Ngunit dahan-dahan, nilapitan niya ang bata at inabot ang mangkok ng mainit na lugaw. Para sa iyo, mahinang sabi niya, may bahagyang ngiti sa labi. Habang kumakain ang bata, unti-unting bumalik ang liwanag sa mata ni Lola Belen. Ang simpleng lugaw ay hindi lamang nakapagpasaya sa bata. Nagpainit rin ito sa kanyang puso na matagal ng puno ng katahimikan at lungkot. Sa huli, napagtanto niya, kahit nag-iisa na siya, ang maliit na kabutihan ay sapat na upang muling maramdaman ang buhay sa kanyang puso. Ang bahay, ang lugaw at ang bata, lahat ay nagbigay daan sa isang bagong simula, dahan-dahan at tahimik, ngulit makabuluhan. Hindi nagtagal, dumating ang huling araw ni Lola Belen. Tahimik siyang namaalam, parang hangin na dahan-dahang humihiwalay sa lupa. Ang lumang bahay na dati puno ng halakhak at amoy ng lugaw ay nanatiling tahimik, ngunit puno ng alaala. Bawat upuan, bawat pinggan, bawat kawali, tila nagbabantay sa bawat sandali ng kanyang buhay. Hindi man siya naroroon, iniwan niya ang init at kabutihang bumuo ng kwento sa bawat sulok ng bahay. Ang batang natulungan niya noon ay patuloy na nagdadala ng kwento sa baryo. Kwento ng lugaw, kwento ng kabutihang hindi hinihingi ang kapalit, kwento ng babae na sa kabila ng lungkot at pag-iisa ay muling bumalik sa liwanag ng puso. Sa bawat hapunan, sa bawat salo-salo, may nag-uusap tungkol kay Lola Belen, hindi lamang bilang babae na nagluluto ng lugaw, kundi bilang simbolo ng kabutihan at pag-asa sa simpleng buhay. Ang lugaw, ang bahay at ang katahimikan, lahat ay nag-iwan ng init sa alaala ng mga nakasaksi. Hindi nasusukat sa material na bagay ang tunay na yaman, kundi sa init ng puso, sa kabutihang naiiwan at sa alaala ng pagmamahal. Bawat tawa ng bata, bawat ngiti sa baryo, ay paalala na ang kabutihan ni Lola Belen ay nananatiing buhay. Dahan-dahan, tahimik, ngunit matibay. Sa huli, ang buhay niya ay naging kwento. Isang halimbawa na kahit sa lungkot at pag-iisa, may puwang para sa kabutihan, may paraan upang muling magbigay, at may alaala na hindi mawawala sa puso ng iba. Hindi lahat ng nagiging tahimik ay masama. Minsan, napapagod lang silang masaktan.
Nang mawala si Lolo Renato, hindi nawala ng puso si Lola Belen. Tinakpan lang niya ito para makaligtas. At sa simpleng pag-abot ng lugaw sa isang bata, naalala niyang kahit sugatan ng puso, kaya pa rin itong magbigay. Dahil ang kabutihan, kapag tunay, kahit pansamantalang mawala, marunong pa ring bumalik.